Hello mga kawigil, welcome back po sa channel natin. Si Richard, siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng pork tail chicharon. Yan po, kauna-unahan po itong 2026. Tapos maraming kanin, siyempre chicharon po yan. Meron natin ng spicy balut. Andito po ating spicy vinegar. Andito po ating homemade mang tomi. Tapos andyan po ating shirataki rice. Pag tayo magsimula, apply po muna tayo. So yun, hugasan po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Simulan natin sa pork tail chicharon. Kain po. Bagay. Diba? Sarap po ng pagkaluto. Naman.
Sarap din. Malaman din po. Charon. Berlutong. Uh. Sabaw. Oh. Wow. Dami rin po laman.
Lambot. Excuse me po. Pawisan na.
Sarap. Alas bait na po tayo.